kahit po tayo ay gobyerno at tayo po ay talaga natin matulungan yung ating mga MSME, kung sakaling po makita natin na mayroong negative credit history, hindi po dito natatapos yung kanilang application. Alam anong 2-3 ito baka naman okay lang ba daw kung ang yaman lang ng bank account ay 1,000 piso? Ito po, talagang magagawa nila na sorry, ilang taon na po ito. check Kukulang sila sa ilang taon na pero White Lane. Doon po magkakaroon tayo na kapag ako meron pong job fair, meron kami tinatawag na loan application fair. On that time po, loan apply
landmark pa dito, sabihin namin, pumunta po kayo sa landmark na malapit po dito, doon po kayo mag-open. Kasi nga, pwede po yung 110 na lang. Correct, oo. Bukod sa landmark, nag-overtake yung ibang bus. Oo, lahat po ng bago required po magkaroon ng basic po. 2, 3, 4, 5. Kaya mayors permit. Depende yung halaga ng kanilang utangin. So, ano pa po? So, dito. Ayan na lang po. At saka yung government ID na. Ayan po, at yun lang, at sana, wala po tayong record. Kung yun lang po, pasado po sa lahat ng yun, pwede na po, ma-approve po ang sigurado, ma-approve ang kanilang mga to. Ganyan din po ba yung requirement sa small at saka sa video? Depende po kapag lumalak na kasi yung ating loan amount. For example, umabot na po ito ng mahigit 3 million. Ito na po yung meron na po tayong tinatawag na project site visit. Pagkaan po natin, kasi po syempre, ginagamit po natin yung pondo ng gobyerno. Dapat din naman natin yung mga nagagano kung malalaki na yung pandemic. Kasi yan parang naka-zoom yan, tinitignan natin. Pero ngayon, dahil pwede na po tayong lumabas, meron po tayong pinupuntahan po natin yung mga negosyo para sa check na talagang nag-exist yung negosyo doon sa address na nag-iidaw. Naalala ko ba sa dati naman ng pandemic, pinabibigyan nyo para nag-vlog lang, sir. Tama po, ganun po dati. Bawal po lumabas dati. Ngayon, pwede na po. Ganun po yung ginagawa natin. So, kamusta naman po yung interest sa kapayment? Ay, Payment terms, bumaba. sir? Sige po, ganito po yung ating regular na produkto sa ating mga MSME. Normally po, 1% per month. Pag-finish yung tahanan. Ibig sabihin na po nito, pag in-add po ito, hindi po ito 12% per annum. Lalabas po ito around 6.7% per annum. So, pinakamababa na po ito. Pero, para po siguro, mas maganda po na, kasi meron po kaming nilaunch na new product sa atin lang po. Ang ating po po aming secretary. Ang ginatawag po natin dito yung system expanding on financing. So, para po ito din sa mga negosyo na gusto ma-expand, pinamit na ay kanina. So, ganito po, ang interest rate po dito. Hawakan niyo po yun yung mga upuan. Okay. 0% po sa unang taon. Talaga? Wala pong interest sa unang taon. Yan yung mag-i-expand yung mga business. Tama po. Tama po. At dahil wala rin yung interest, meron din po grace period na up to 1 year. So, meaning, Zero interest na ng 1 year. Tapos may grace period pa na 1 year. up to 1 year. Di ba? Gusto po ito ng, kung gusto po ito ng ating negosyante, pwede po, pero hindi pa kasi, gusto rin nila magbayad sa plan. So, okay lang po nila yun. Para Pero, maka-hirap ulit eh. opo, para mapaikot agad. Kasi kung umiikot lang yung puhunan, syempre gusto rin nila may tanim agad o kumasakot yung ibang bagay. So, ganun po. Pero, we leave it up to the MSME kung ano yung grace period na gusto niyang piliin. Pero yun nga, ulitin ko po, ang long term nito ang lang 3 taon. At yung unang taon ay 0%. Yung second at third year, dun pa lang yung 1% diminishing balance. So, nakalibre po tayo interest sa 1 taon. So, kayo po, kung gusto niya na 1 year lang yung term, hindi wala siya interest. Dalawang buwan. Pero may nagtatanong dito, sa dito kasi pinag-usapan natin pinag-usapan natin na pangutang para sa mga negosyo existing na, di ba? Tama po. Ang nagtatanong naman yung karamihan sa mga texters, paano naman daw kung gusto pala magtayo ng negosyo? Sige po, meron din po po. Meron din po na yung nilaunch niya kahapon. Ay, meron din ka ang dami nangyayari kahapon na Kasi naman kanila yung napakalaking budget ngayong taon. Tama po yan. Bukod po sa business expansion loan, meron tayong tinatawag na, I'm sure familiar po kayo dito, yung aming franchise financing loan. So meaning, kung gusto niyo po kumuha ng franchise na kilalang expose, kasi tayo pwede na pag-give. Oh, hindi na pwede magpangkit. Ano ba yung marketing? Kari, pwede.
nangyari.